Ang kwento ni Lila at ang Night Muncher mula sa pahina ni Bathala. Makinig at mamangha. Sa gitna ng isang tahimik at mabangong kagubatan, may isang lugar na tinatawag na Himbing Woods. Sa gubat na ito, lahat ng kabuti ay may buhay. Mga maliliit na ninilalang na tinatawag na shroomlings, tagapagbantay ng mga panaginip ng mga hayop. Isa sa pinakamaliit at pinakabata sa kanila si Lila, isang shroomling na may lilang ulo at kumikislap na spores. Baguhan pa lang siya pero puno ng sigla at kabutihan ang puso niya. May mahalagang gawain ang lahat ng shroomling. Bantayan ng dream seeds, maliliit na kumikislap na butil na lumalabas sa mga hayop tuwing sila ay natutulog. Kapag may dream seed na nawala, nagkakaroon ng bangungot ang hayop. Unang gabi ni Lila bilang tagapagbantay. Excited siya pero kinakabahan din. Ang unang dream seed na binabantayan niya ay mula kay Mumo, isang kuting na masarap ang tulog. Ang dream seed nito ay mukhang maliit na bituin. Habang nagbabantay si Lila, biglang lumitaw mula sa usok ang isang kakaibang nilalang, ang Night Muncher. Isang halimaw na gawa sa anino at alikabok ng gabi. Hindi ito masama pero laging gutom at mahilig kumain ng mga panaginip. Sa gulat niya, nadulas si Lila at muntik nang mahulog ang dream seed ni Mumo. Sumunggab ang Night Muncher. "Hindi! Please huwag!" sigaw ni Lila. Buti na lang nakailag ang dream seed pero dahil sa takot, halos mawala ang liwanag nito. Naaalala ni Lila ang aral ng matatandang shroomling. Kapag madilim, gamitin mo ang liwanag sa loob mo. Huminga siya ng malalim at pinakawala ng kanyang kumikislap na lilang spores. Nagningning ang paligid, maliwanag pero malambot. Nabulag ng bahagya ang Night Muncher at umatras. Hindi tumakbo si Lila, bagkus lumapit siya at marahang nagsalita. "Hindi ka naman masama, nagugutom ka lang, di ba?" Gumawa siya ng spore snack, isang ilusyon na parang dream seed pero likha ng kabutihang loob. Inalok niya ito. Kumain ng Night Muncher at sa unang pagkakataon, umamo ang liwanag nito. Habang kalmado ang Night Muncher, maingat na ibinalik ni Lila ang dream seed ni Mumo sa ibabaw ng kuting. Nagliwanag muli ito, malambot, tahimik, payapa. Dumating ang matatandang shroomlings at nakita ang lahat. "Magaling, Lila," sabi nila. "Hindi lakas ang iyong sandata, kundi kabutihan." Kinabukasan, tinawag si Lila bilang opisyal na tagapangalaga ng panaginip. Simula noon, tuwing gabi, hindi lang liwanag ang dala niya, kundi tapang at malasakit. At sa gilid ng gubat, laging may isang Night Muncher na tahimik na nakahiga, busog at kontento habang binabantayan si Lila mula sa dilim. Aming salamat sa pakikinig. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe. Hanggang sa susunod na alamat.